Ayan, nandito tayo ngayon sa labas. Ito yung nakikita ko na ang sabi ko kina Brenda, makopa. Pero sa kanila raw, ang tawag dito ay tambis. Yung maliliit siya na parang pinkish. Ayan o. Ganyan yung bunga niya. Ano man tawag nito sa inyo? Masarap to kapag sinasawsaw sa asin. Yan. Hingi tayo. Subukan natin manghingi. Thank you. Manguha daw tayo. Para susungkitin. Kaya lang hindi ko na maabot. Tataas. Magpakuha tayo. May nakita tayong panungkit dito. Manunungkit tayo. Nagpaalam na tayo sa may-ari. Hindi ba kayo nagdalaw sa farm? Hindi ka ba nagdalaw sa farm? May bisita si Brenda, medyo hubog na nga. Ayan siya, oh. Diba? Ang laki niya. Sarap to pag sinasasaw sa asin. Kuha pa tayo. Ala! Lumipad. Ano ba yan? Nabubugbog na siya kaagad. Pangitag mo, masaka! Ano si Loloy? Para madagdagan yung ano. Kasi natakot ako umakyat. Baka mabali yung sanga. Yun, oh. Nagpaalam po kami sa may-ari, ah. Baka isipin ninyo basta nalakaw ako nagpapaakit, ha. Ay, hala, sayang. Nahulog. Madali lang mahulog. Basta ano na. Para ako lang yan mabilis ma-fall. Hoy! Parang tangik. Ayan, okay na yan. Huwag masyadong punuin, ha. Mamaya hindi na maubos doon, sayang. Hindi, malakas kumain sila din, eh. Ayan, ang dami, oh, mga kumpul-kumpul. Yan, lalaki, oh. Diba? Ay! Na! Hala! Okay na yan, Loy. Okay na yan. Huwag mo na masyado punuin. Baka hindi maubos, sayang. Gusto ko to sa asin. Imumukbang natin. Ang lalaki, oh. Hala! Ang tambis. Kaya nga, eh. Tatangin si Mama Ma. Pero? Oo. Thank you. Thank you, ate. Thank you, Loy. So, ito na. Meron tayong halos isang plastic na tambis na imumukbang. Samahin niyo ako, dali. So, eto na siya mga moms. Yung ating tambis. O, diba? Ang sarap. So, naano na natin yan. Nalinisan na natin yan. Nahugasan natin. Sinabunan natin. Binrush natin. In-steel wool natin yan para talagang malinis. Yeah. Kaya naman. Simulan na natin ang pag-attack sa ating tambis. Thank you nga pala kay Loloy kasi tinulungan niya akong kumuha kasi kung nagkataon unti lang ito nakuha ko. Ano ba? Ano na ba?
Makopa talaga tawag namin. Light ka dito kasi yan ah. Makopa talaga tawag namin dito sa Makopa o. Tambis ba ay Tagalog? Hindi. Tambis siya sa. Hindi ko alam sa Tagalog. Hindi, may ibang tawag to eh. Comment nga kayo. Makopa yung super red. Oo. Parang bulak. Ano English muna ng tambis or makopa? Coke. Makope. Cotton apple. Cotton fruit. Hindi, santol yung cotton fruit. Kami niya pa yan, baka mamaya punta siya. Hop. Bakit napunta sila? Hindi ba ang daming uod? Kailangan mo i-open ito. Kasi pag overripe na siya. Kami kasi dire-diretso na kain. Hindi nakagasta ng boses to. Tsaka wag kang kumuha ng mga ganito na overripe na siya, oh. Yung mga ano pa. Ang bobo mo talaga, wala kang alam. Sino pupunta mamaya? Sila negro. Ano ba? Sila ate. Lalayan? Yung kinuwanan ko. Ang gagawin lang mamaya. Gabi ko, nakadalo na kayo kay Daming uod. Ba't mo titatanong? Ang Wala. dalaw, di naman ito may sakit. Pang-ina mo. Eh, ikaw mag-entertain ha. May dalaw silang alak na naman. Sa amin bibihira na kasi. May mga ganito pero sobrang bihira. Mahirap siya. May ganito naman sa... Ito Manila. kasi, very indigenous ito. Ano tawag ito? Rare. Bihira. Hindi siya very rare. Endangered. Itong tambis na to, itong variety na to, kung tumutubo kahit saan, yung mahirap, yung makupa. Hindi ka nakatakain ng green nito, no? Wala pa. Pinadigjab, sobrang haba. Tapos yun yung mas water siya, mas... Ito kasi in texture nito, makoton. Yun naman hindi. Anong Parang apple. Kulay green siya, tapos parang apple. parang yung social na ano? Social na apple. Ano may bulak. Ano tawag dito? May vitamins ba't nakuha dito? Hindi mo uod. Kita mo? And I think okay naman yung uod niya. Sige nga. Pag overripe kasi. Nakita ko kasi doon, ang dami naglalaglagan. O di ba? Dumilis ko ng bahay. Nakita mo si Ryan. Hindi mo pinakauna sa dyan. Tangina mo, in-excuse mo lang to eh. Andiyan si Pards. Hindi ka man lang nagsabi para madala mo lang sana yung lechon. Na, hiya nga. Kanina nga nagtuturoan pa mga bakla. Sinong pupunta doon para mag... Sinong parts? Diyan. Sa kanya ko nabigay yung Yung. bigas. Diyan na. Ba't yung loloy? Yung pati ko. Ngatin. Intentionally, dapat kay Ryan talaga. Ay, nandun pala si Pards. Naalala ko si Mars, di ba? Anong binigay mo? Kawawa ano si Yung bigas. Ryan? Ayun. Hindi, at least siya may trabaho naman na siya. Eh, si Mars kasi hanggang ngayon, ano pa rin yung sugat eh. Malalim pa din. Kamusta na kay ni Ryan? Ayun, parang tanga. Parang Gwen. Tanduay daw. Nagmamarinig ng tanduay. Kaya ka na-aksidente, nasinggero ka. Sila pa rin. Hindi ko naman na mababago yun eh. Ano ba te? Mumukbang lang tayo. Pag mumukbang lang tayo, hindi naman kita sinasaktan na. Anong ma-advise mo dun sa taong hiwalay na tapos umaasa pa rin na magbabalikan? Hindi, in fairness, matapang si Gwen sa ganung eksena. Kahit ikaw ramdam kita, napakatapang mo sa ganung part na Kayang laruin. kahit wala na, kaya mo ipakita sa mga tao na Okay na. wala lang, na okay lang nangyari lahat. Pero deep inside, gusto talaga. Yeah.